Kumusta kaibigan? Ito nga pala ulit si Sensei, para magbigay uli sa inyo ng panibagong video tutorial. Alam mo bang may isang feature si Facebook, kung saan, pwede mong ilak ang iyong Facebook profile. Sa ganong paraan, tanging mga Facebook friends mo lamang ang makakakita ng iyong activities. Kagaya ng mga pinopost mo at sineshare na stories. At mapipigilan naman ang mga anonymous users na makita ang content ng iyong Facebook timeline. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang mga steps kung paano ilak ang inyong Facebook profile. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe at i-hit mo na ang notification bell button, para updated ka sa mga susunod na video tutorial na i-upload ko kagaya nito. Step 1. Buksan ang Facebook app. Step 2. Etap ang tatlong line na nasa baba ng messenger icon. Makikita ito sa pinakakanang bahagi ng app. Step 3. Scroll down hanggang sa makita mo ang settings and privacy options. And then etap ito. Step 4. Pumunta sa language settings, at palitan ng current language to burmese. Pinalitan natin ang language dahil sa kasalukuyan, hindi pa available ang profile lock sa Philippine settings. Huwag mag-alala, dahil pagkatapos ay i-guide ko naman kayo kung paano mo maibabalik sa default settings ang language ng Facebook. Step 5. Pumunta sa iyong profile. At pagkatapos, etap ang tatlong dot o tuldok na makikita sa baba ng iyong profile picture. Step 6. Hindi mo mababasa ang mga options, dahil ito ay nakatranslate sa burmese. Ang gawin mo ay itap mo lamang ang lock icon o yung pang-lima sa mga pagpipilian. Step 7. I-click mo lang yung blue button o yung confirmation button sa baba. Nakalagay sa part na to kung ano ang mangyayari kapag inactivate ang Facebook profile lock, in which na-explain ko na kanina sa first part ng video. And that's it. Meron ng profile lock ang iyong Facebook account. Ngayon naman ay ibalik na natin sa default settings ang language ni Facebook. Ang gagawin mo lang ay pumunta ulit sa menu options o yung tatlong line na nasa right side ng app. At pagkatapos ay scroll down at etap naman yung gear icon. Lastly, etap mo naman yung globe icon o language options. And select English as your language. Pumunta sa home, at i-refresh mo lang para bumalik na ulit sa English ang current language mo. Gamit ang aking dummy account, e-check natin kung talagang naka-activate na ang Facebook profile lock ng gamit kong account. Makikita na naka-activate na ang Facebook profile lock sa aking Facebook account. At walang ibang lumalabas na details sa timeline dahil sa hindi naka-add as friend itong gamit kong dummy account. Malaking bagay ang security features na ito para maiwasang makakuha ng anumang information sa ating account na maaaring magamit ng mga masasamang loob para makapanloko ng tao. Especially sa mga kakilala mo. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung nagustuhan mo ang video na ito. Maaari ka ring mag-leave ng comment at suggestion, o mag-recommend ng topic na gusto mong gawa ng video. I-ring mo na din ang notification bell button para updated ka sa mga tutorial na i-upload ko sa mga susunod na araw. Again, this is Sensei. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta. Kita-kits sa susunod kong upload.